guys, kumusta kayo? No? So matagal tayo nawalan ng vlog. Nawalan tayo ng vlog kasi madami nating naasikaso sa buhay ngayon. Lalo na ngayong COVID. So nga pala, kaya medyo malinaw-linaw yung ating mic kasi nakabili na tayo ng mic adapter. Yan. So yun, nakabili nga tayo ng mic adapter and nagawa natin ng paraan. Yan, yung nasa picture na yan. Yan yun. Nilastihan ko lang para wala kasi tayong yung pang case para sa ganyan. Kasi low budget na nga rin. Kaya laste lang muna. At sana hindi siya malaglag, no? So yun, welcome sa mga bago at sa mga matagal nang hindi nakapanood ng vlog ko. Kamusta po kayo? So pasensya na dahil yung vlog natin ay natagalan talaga. As in 19 days yata akong walang vlog. Siyempre COVID, napakadaming laging busy yan. So ngayon meron akong dalang mask. At kung sino ang mapalad na mabibigyan ay shoutout sa iyo agad. So ang content natin for today guys is adventure vlog lang, no? Adventure tayo, may pupuntahan tayo and then diretso gala. Sulitin na natin yung pagkakataon na may pupuntahan tayo. Kaya na rin, takas o kaya naka-oras na rin. So bagong buhay, bagong buhay. Wala ka mabait na sa vlog eh. Oh, hindi ako naabot ng 100 Hindi, biro lang guys, biro lang. Siyempre gusto ko lang patawanan din kaya. Siyempre na-miss natin yung vlog, di ba? So gamit pa natin ngayon tong R3. Yan. And nga pala ipo-for sale ko na rin to. Kasi wala na tayong budget. Wala na kami makain. So sa mga may gustong bumili, message nyo lang ako sa aking FB page. Sa aking FB page na Air Moto, no? Yan. Pwede nyo ako message kung gusto nyo bilhin to. Napaka-fresh. 4K Odo pa lang. And yung upgrades yan. Marami rin siyang upgrades. Yung tambucho, yung yung guard, slider, radiator guard meron to. Ito tank pad, naka-tail tie din siya. Yeah. So marami pa itong upgrade. Nasa post ko. Yeah. So let's go, adventure vlog tayo guys. Namiss ko lang yun, 100 lang. 100 lang yan guys, ha. 100 lang yun, 100. Kalimutan nyo. I miss you guys, grabe. Na-miss ko mag-vlog. Woo! Miss ko kausapin yung sarili ko. Grabe guys.
So kahit pandemic, no, syempre grind pa rin tayo kahit unti-unti. Kasi ako, hindi ako talaga nagtatrabaho na ano, na yung mag-i-stay kung saan saan. Ayoko nang ganun. Kasi ano, baka ma-COVID. Hindi naman sa ano, pero mabuti na nag-iingat. Tsaka ano, tsaka meron naman tayo sideline. Yung freelance agent ako ng Bridgestone, ng Batlax. So nga pala yun, sa mga gustong mag-order ng front tire ng Batlax, meron pa akong Batlax na ano, na front tire para sa big bike. Ang size niya is 120, 120 by 70 by 17. Yan. So mamaya na lang guys tayo magtutuloy ng vlog, and see you in a bit. Yeah. Shoutout sa inyo, namiss ko kayo lahat. Woo! Bye.